Dahil sa joint pain at arthritis, mag-artrisin. Alam niyo ba na ang Queen Pineapple o Formosa variety sa Camarines Norte ang pinakamatamis na pinya sa mundo? Kaya naman, samahan ninyo kami as we sweeten the possibilities for this proudly Bicolano product through science, technology, and innovation. Kaya mula dito, sa amin sa DOST Bicol, marina mga aghamigos, aghamigas sa Daet, Camarines Norte. Bukas na yan! Para lang sa'yo, ang giling-giling ko. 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 Alright, magatugang good morning. Walang pong aldaw nagpupuon ang Regional Science and Technology Week doon po sa Daet Camarines Norte. Kaya dahil tama kaibanan sa mga pagribata. Pero ang sabi kan mga pagribata sa DOST para po sa programang diskusyon dangog tagiraray so sa tuya po na asin ipapailing ito po na sa tuyang episode ka nakaagi pong first week kang August at na manungod po yan sa RSTW ang mga nyaong po duman na laman asin ang mga dapat mahiling. Uya po tabi ang samuya pong replay kanasambit pong programa kanakaagi pong first week of August in connection kan Regional Science and Technology Week na pinagigibong niyan starting po niyan hanggang sa August 21 diyan po sa Daet Camarines Norte. Roll VTR. Nandito na, papalapit na, sakay na sa biyaheng 2026 Bicol Regional Science, Technology and Innovation Week. Mag-uugat ngayong August 19 to 21 sa Daet, Camarines Norte. Samahan niyo kami as we drive food security, sustainable energy, and national resilience at the frontline of Bicol's grandest event for science and technology. Kasabay ng kauna-unahang Piñavation, isang pagpupugay sa natatanging produkto ng probinsya, ang Queen Pineapple. Makiisa sa exhibits, matuto sa trainings, makibahagi sa forums at magpakitang gilas sa contest. Two celebrations, one purpose, endless possibilities. Tara na, tikman natin ang tamis na bunga ng siyensya at teknolohiya. Para sa iyo, ang event na to, mapapaulala tayo sa 2026 Bicol RSTW. RSTW! Ano? Kaibigan, isang magandang umaga po, isang makaagam na umaga sa inyo pong lahat. Welcome sa Diskusyon 2026 Season 3 Episode 23 na po tayo. Bayang Camarines Norte tungo sa 2026 RSTW Piñavation. Kumakailan lamang po ang itinampok natin yung mga paghanda ng DOST Bicol para sa gaganaping 2026 Regional Science, Technology and Innovation Week o RSTW Piñavation sa Camarines Norte.
Ngayon po ay sisilipin natin mula sa host province ng pinakamalaking SNT event sa Rion ang kanilang mga paghahanda on the ground at mas detalyado na impormasyon sa mga dapat maging abangan sa paparating na RSTW. Ito po ang diskusyon Season 3, Episode 23, Biyaheng Camarines Norte tungo sa 2026 RSTW Pinaviation. Ako po ang inyong likod, Mardila Daing Iba. At makakasama po natin ngayong umaga ang Supervising Science Research Specialist ng DOST Camarines Norte, Engineer Leo Agustin Vela. Good morning, Engineer Vela. Welcome to Diskusyon 2026. Isang makaagam na umaga po sa ating lahat at sa mga taga-subaybay ng ating programang diskusyon. So, nice to see you around, Sir Mario. Yes, sir. At saka natutuwa rin tayo na umangat na yung inyong kinalalagyan dyan, ano? Yung dating Camarines State College, ngayon na university na. Yan. Yes po. Okay, so welcome po to the show and ikalawang episode na po natin ito ng diskusyon tungkol sa 2026 RSTW. Now, may mga pagbabago po ba, Engineer Vela, na mga nadagdag na events? Kumusta po ang preparation ninyo for RSTW ngayon pong ilang linggo na lang mangyayari na po ito? Sige po, maraming salamat po, Sir Mario. So, una sa lahat, excited po ang buong DOST Camarines Norte team bilang pangunahing host province. So, ito po ay isang regional event ng DOST Bicol dahil tuloy na po ang ating 2026 Regional Science, Technology and Innovation Week plus Pinaviation. So, habang papalapit ang event, mas ramdam na po namin ang excitement, hindi lamang sa DOST, kundi maging sa ating mga partner agencies, LGUs, academe, MSMEs, at ibang-ibang stakeholders na magiging bahagi ng selebrasyon. Tulad nga po ng nabanggit ko nung nakaraang session is, una po itong gaganapin dito sa Camarines Norte. So, isa po sa mga mahalagang update na nais naming ipaalam sa ating mga listeners ay ang pagbabago po ng schedule. So, ang ating RSTW po ay gaganapin na po ngayong August 19 hanggang 21, 2026. So, ito po ay Miyerkules hanggang Biyernes. Mas naging maaga po ito kumpara sa unang naging anunsyo na ang former date po kasi natin ay August 20 to 2022. So ngayon po, akin pong inuulit, ang event na po natin ay may bagong date. Ito po ay August 19 hanggang 21. Kaya po dahil dito, hinihikayat po namin ang lahat na ma-save ang mga petsang ito at simulan ang kanilang pagpaplano upang makadalo sa mga aktibidad na aming inihanda para po sa kanila. So ngayong taon po kasi, ngayong magiging dalawa po ang ating pangunahing venues. Una po, yung nabanggit nyo po na from Camarines Norte State College, ngayon po ay University of Camarines Norte na. So gaganapin po ito sa main campus. Ito po ang magsisilbing pangunahing venue kung saan gaganapin ang malalaking bahagi ng ating exhibit, conferences, opening ceremony. Nandun din po ang mga technical sessions. Then, kasabay po nito is magkakaroon din po tayo ng parallel activities. Ito po ay gaganapin sa SM City Daet. So, kaya po natin kinonsider din ang SM City Daet is para maging accessible ang event sa ating mga participants at sa publiko. At ang closing ceremony naman po ay gaganapin din sa SM City Daet. Pero syempre, Sir Mario, ang hindi makikita ng marami ay ang napakalaking paghahanda sa likod ng isang event na ito. So, hindi lamang po ito ilang araw na preparasyon, kundi ilang buwan na po kami nagsasagawa ng serye ng coordination meetings para sa mga ating host stakeholders. Gayon din po sa ating host institution, sa mga municipal LGUs, nandun din po ang suporta nila. Ganon din po ang hindi mapapatirang suporta ng ating provincial government office. Nandun din po ang mga suporta ng ating mga other national government agencies at mga law enforcement and emergency response teams, exhibitors, hotel accommodation providers, transport group at marami pa pong iba. Po, pinaplano po namin ang bawat detalye mula sa registration system, venue preparations, layout po, internet connectivity, kasi may mga activities po tayong naka-live streaming,
Ganon din po sa mobility po, sa traffic management, ganon din po ang seguridad. Kasi isa po kasi yan sa mga importanteng factor po ngayon. Kasi marami po tayong mga nababalita ang mga hindi magagandang pangyayari. Kaya pinapaigting po natin ang ating security arrangements. Gayon din po ang emergency medical response at ang deployment ng mga personnel and volunteers. So ang layunin po kasi namin ay tiyaking maging maayos, ligtas, organisado at higit sa lahat, enjoyable po ang karanasan ng bawat magiging participant na bibisita dito sa aming Camarines Norte. So kasabay po nito ang aming pakikipag-unayan sa mga speaker, exhibitor, partner agencies, organizers ng iba't ibang forum sa trainings upang masigurado na maging relevant at dekalidad ang lahat ng activities na ating ihahandog. At syempre po, mapapansin rin po ng ating mga agamigos at agamigas na mas pinaigting po natin ang ating information dissemination campaign. So halos lagi po tayong naglalabas ng update sa Facebook pages. Nandiyan po ang DOST Bicol at DOST Camarines Norte. Gayon din ang mga FB pages ng mga ating different provincial science and technology offices upang maipaalam sa publiko ang mga activities, mga link for registration, mga competition announcements po, napakarami po, at iba pang mahalagang impormasyon. At gusto po kasi natin na hindi lamang magkaroon ng isang successful na event, ang mahalaga po kasi, ang bawat participant ay may bagong kaalaman, bagong koneksyon, bagong inspirasyon, at higit sa lahat ay maunawaan kung paano nakakatulong ang siyensya at teknolohiya sa ating pang-araw-araw na buhay. Kaya po sa pagkakataong ito, inanyayahan po namin kayo sa ating mga listeners na samahan niyo po kami ngayong August 19 hanggang 21 dito sa Camarines Norte para sa pinakamalaking pagdiriwang ng science and technology sa buong Bicol region. Opo, yun. Inilipat natin pinaaga, no? From 20, ginawa nating 19. And then dalawang venue ang pagdarausan ng malalaking mga aktibidad. Ito yung Camarines Norte, yung University of Camarines Norte, pagkatapos yung SM City Daet. Yung SM City Daet, dyan yung dating station namin Diyan ako nag-work dati. Yung DZMD. Yan, yung lugar na yan, yung SM City ngayon. Okay. Now, since Camarines Norte po yung host province, Engineer Vela, ano po yung significance ito para sa inyo? Ano yung gusto nyong makita ng ating mga kapwa Bicolano o kahit sino pa kapag pumunta sila doon sa RSTW? So, unang-una po, napakalaking karangalan na maging host po ang aming probinsya ng ating regional event na 2026 RSTW. So, hindi po ito basta pagiging venue lamang. Para sa amin, ito po kasi ay pagkakataon upang maipakita sa buong Bicol region ang kakayahan at potensyal ng ating probinsya pagdating sa science, technology, and innovation. Gayon din po sa research, technopreneurship, at community development. So kapag dumating po ang ating mga bisita rito, gusto po naming makita nila ang Camarines Norte ay hindi lamang kilala sa magagandang beaches, pagmimina at turismo. So isa rin po tayong lalawigan na bukas sa inobasyon at aktibong gumagamit ng science and technology upang mapabuti ang kabuhayan ng ating mamamayan. So makikita nila ang iba't ibang teknolohiya. Isa pong highlight din po namin yung mga research outputs ng SUCS po natin dito, innovations po ng ating mga MSMEs, mga proyekto ng DOST na direktang nakakatulong sa ating mga komunidad. So pinapakita nito na ang agham ay hindi lamang ginagawa sa laboratorio. Ito ay ginagamit upang lutasin ang mga tunay na hamon sa iba't ibang sektor gaya ng agrikultura, kalusugan, disaster resilience, negosyo, at edukasyon. Siyempre, gusto rin po naming maranasan ng ating mga bisita ang mainit na pagtanggap ng mga taga-Camarines Norte bilang host province. Nais naming umuwi ang bawat participant hindi lamang ng may bagong kaalaman, kundi may magandang alaala at mas malaking pagpapahalaga sa ating probinsya. Higit sa lahat, nais namin pagmalaki ang isa po sa pinagmamalaking produkto, ang Queen Pineapple, na siya po ang aming sentro ng Piñavation
Initiative. Ayun. Yung Pinyaviation, isa po ito sa mga pinaka-interesting na bahagi ng celebration ngayong taon, yung Pinyaviation. Bakit po bagay na bagay sa Camarines Norte? At ano po ang gusto nating ma-achieve through this initiative, Engineer? So, isa po talaga ito sa mga highlights na dapat abangan ng ating participants. So, ang salitang Pinyaviation po kasi ay pinagsamang pineapple at innovation. So, ngunit higit pa sa pangalan, ito po ay simbolo ng ating layunin na gamitin ang science, technology, and innovation upang lalo pang maunlad ang industriya ng Queen Pineapple sa Camarines Norte. So, alam naman po natin na ang Queen Pineapple ay isa sa pangunahing agricultural commodities ng ating lalawigan. Marami pong pamilya ang umaasa rito bilang pangunahing pagkukunan ng kabuhayan. Kaya sa pamamagitan ng Pinyaviation, nais nating ipakita na napakarami pang posibilidad ang maaring gawin sa pinya bukod sa pagbebenta ng sariwang prutas. So, sa Pinyaviation, hindi lamang natin pag-uusapan ang pagtatanim ng pinya, tatalakayin din po natin ang mas malawak na aspeto ng industriya mula sa tinatawag na Queen Pineapple Industry Roadmap na magsisilbing direksyon ng industriya sa mga susunod na taon, hanggang sa mga makabagong teknolohiya para sa climate resilient pineapple farming at mga initiatives ng DOST-ITDI sa sustainable packaging o kung paano natin mapibigyan ng dagdag na halaga ang mga pineapple byproducts sa pamamagitan ng waste to value innovation. Pangalawang parte naman po nito is yung tinatawag naman po nating Pinyaviation R&D Contest. Ito po ay para sa ating mga undergraduate researchers mula sa iba't ibang HEIs or SUCs sa Bicol Region. So sa pamamagitan po kasi ng kompetisyong ito, binibigyan natin ng pagkakataon ang ating mga estudyante na maipakita ang kanilang mga bagong idea sa research at sa pamamagitan ng research proposals na maaaring makatulong sa pagpapalakas ng Queen Pineapple industry. So mula sa production, sakop po nito ang post-harvest processing, value adding, packaging, food safety, at higit sa lahat hanggang commercialization. So higit sa isang competition po kasi, is ito ay isang pagkakataon upang maipakita ng ating mga kabataang mananaliksik na ang kanilang mga idea ay may potensyal na maging tunay na solusyon sa mga hamon ng ating industriya. Naniniwala tayo na ang mga susunod na breakthrough ay maaaring magmula mismo sa ating mga estudyante rito sa Bicol. Ako po bilang former instructor at professor din po ng isang universidad dito, is ako po talaga i-believe at naniniwala sa ating mga kabataan. So alam naman po natin yan na marami po tayong mga kabataan kahit nasa high school pa lang, gayon din po sa college na sumasali at hindi lang po sa national level, ganoon din po sa international at umuwi din po silang may mga dalang awards. So, na ngayon po, sa contest na ito, is kasalukuyan bukas pa po ang submission ng entries hanggang August 10. Kaya hinihikayat po namin ang lahat ng kwalipikadong undergraduate researchers na samantalahin ang pagkakataong ito para sa kumpletong mechanics and guidelines naman po at ibang detalye, maaari po nilang bisitahin ang Facebook page ng DOST Bicol at nandun po yung QR code at mga links po doon as para kanilang reference. So inaasahan po namin makita ang mga makabago at makabuluhang idea na makakatulong sa patuloy na pag-unlad ng industriya ng Queen Pineapple sa ating rehiyon. Ayun, napakagandang kaganapan, Sir Engineer, from a mere product na kinakain natin, i-enhance natin o kaya ibibigyan natin ng added value yung ating pineapple, di ba? So mas lalawak pa at mas maraming magkakaroon ng oportunidad na magkaroon ng trabaho at pagkakakitaan. Now, ngayon po, pag-usapan naman natin yung actual na activities ng RSTW. Magsisimula ang RSTW sa August 19 hanggang 21. Ano po yung magiging highlights ng ating 3-day activity na ito bukod po sa mga nabanggit po ninyo kanina? Okay po, sa ating unang araw po is magkakaroon po muna tayo ng isang Holy Mass. Kasunod ang opening ceremonies na dadaluhan ng ating DOST Secretary Dr. Renate U. Solidum Jr. at Undersecretary Engineer Sancho A. Maborang. Kasama po ang ating mga DOST officials, partner agencies, LGUs, academe at industry partners.
magkakaroon din po ng mga ibang aktibidad as parte ng opening ceremony. So nandyan po ang NatHub MOA signing, Saray awarding, AMSEN Bicol soft launching, Hatag unveiling, then meron din pong EduRoam launching sa UCN. So aside po dito, bukas po ang ating exhibit mula umaga hanggang hapon. Then, pagdating naman po sa hapon is magkakaroon po ng iba't ibang parallel activities. Nandyan po yung Local Futures Forum. Nandyan din po yung ating Saray Bicol Congress. Meron din po tayong tinatawag na Advanced Manufacturing o yung 3D Printing Forum. At meron din pong Bicol Pulse Health Research Forum. Then sa kinagabihan po ng ating unang araw is may tinatawag pong Fellowship Night na ang tema po ay naka-align bilang Piñavation Gala. Sa ating pangalawang araw, sisimulan po natin ito sa meron pong Corporate Social Responsibility na munting tree planting activity. So kasunod ang isang pangunahing highlights ng event po dito, yung nabanggit po kaninang Piñavation. So Advancing Science and Innovation for Queen Pineapple. So sa exhibit, patuloy lang din po ang ating schedule. So sa ating exhibit po, may exhibit po tayo na nasa University of Camarines Norte at meron din po tayong exhibit na nasa And sabay rin po nito ang ating mga food and nutrition talks. Meron din pong Tech Grow Forum, meron din po tayong pa-training sa food safety at meron din po tayong pa-training sa mga indigenous people. Then, meron din pong patuloy ang continuation ng ating Saray Bicol Congress sa pamamagitan po ng kanilang mga different na patimpalak. So, sa pangatlong araw naman po, atin pong tatapusin ang aktibidad na ito is magkakaroon po muna tayo ng Bicol iHub Forum. Ito po ay gaganapin sa SM City Daet at doon na rin po igaganapin ang ating closing ceremony. Kung isang araw lang po ay maaari niyo puntahan at piliin ninyo ang activities na naayon sa inyong interes. Ngunit, higit sa lahat, hinihikayat ko po kayong bisitahin ang ating Science and Technology exhibits. Dahil dito, nakikita po ninyo ang iba't ibang mga teknolohiya, research outputs, at innovations na tunay na nagpapakita ng agham na ramdam sa bawat Bicolano. Ayun. Jampak ako, no? Ang full pack. Siksik liglig sa mga activities. Now, sa dami po ng activities sa engineer, sino-sino po ang inaanya natin pumunta at makilahok at libre po ba ang mga activities na ito? Sige po. Ang pinakamahalagang mensahe po namin na gustong iparating sa ating mga tagapakinig at sa bawat Bicolano po dito na everyone po is welcome. So, hindi po kailangang scientist or engineer ka dapat o researcher para maging bahagi ng RSTW plus Piñavation. Inuulit ko po, ang event na ito ay para sa lahat. Kung kayo po ay estudyante, makakakita po kayo ng iba't ibang research innovations, technologies, gayon din po ang career opportunities. So para naman sa ating mga guro at researchers, so magandang pagkakataon po ito upang makipag-network po tayo at makabuo ng mga bagong collaborations. Sa ating mga MSMEs at entrepreneurs, maaari pong matuto sila ng iba't ibang mula po sa mga iba't ibang forums na aming gaganapin at gayon din po ma-expose at malaman po nila yung mga different technologies na makakatulong sa pagpapalago ng kanilang negosyo. So, habang ang mga magsasaka naman po at iba pang sektor ay makakakita ng mga makabagong teknolohiya na maaaring gamitin upang mapataas ang kanilang produksyon at kabuhayan. So, para naman po sa ating mga pamilya at sa pangkalahatang publiko, magandang pagkakataon po ito na maipakita o makita nila kung paano nagiging bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay ang science, technology at innovation. At ang isa pa pong maganda rito ay libre. Inuulit ko po, libre ang ating science and technology exhibits at marami pa rin pong mga public activities. So, hiniikayat lang po namin ang mga interested po nating tagapakinig at mga gustong pumunta sa ating event na mag-pre-register po. So, yung link po ay inyo pong makikita sa Facebook page ng DOST Bicol.
So, tinyurl.com/2026-RSCW-registration. So, Ayun. mag-fill out lamang po ng kinakailangang impormasyon at makakatanggap kayo ng inyong QR code. So, ito pong QR code na ito, ipapakita nyo lamang sa registration area para mas mabilis at mas maginhawa ang inyong pagpasok sa venue. Pero tumatanggap rin naman po tayo ng walk-in participant. Ngunit mas mainam po na mag-pre-register muna para lalo na po kasi at may mga activities po na limited ang slots. So para naman po sa ibang updates, registration announcements, hinikayat po namin kayong bisitahin ang ating official Facebook pages, DOST Bicol. So sa amin naman po is DOST Camarines Norte. Gayon din po ang Facebook pages ng iba't ibang Provincial Science and Technology Offices ng bawat probinsya sa Bicol Region. Kung meron po kayong katanungan, maaari niyo rin po kaming kontakin sa email records@ro5.dost.gov.ph o sa hotline number 052-742-0911. So nandito po kami upang tulungan kayong maging bahagi ng pinakamalaking pagdiriwang ng science, technology, and innovation sa Bicol. Ayun. Now, bilang host province po, ano ang inyong final invitation sa ating mga Bicolano para po sa 2026 RSTW Plus Spin Aviation? Sa ngalan po ng buong Camarines Norte at DOST Bicol, nais naming muling anyayahan ang lahat ng ating mga aghamigos at hagamigas sa buong Bicol Region at maging sa iba pang bahagi ng bansa na makiisa sa 2026 RSTW Plus Spinavation ngayong darating na August 19 hanggang 21. Inuulit ko po, August 19 hanggang 21 dito sa Daet, Camarines Norte. Inanyayahan po namin ang ating mga estudyante, guro, researchers, innovators, MSMEs, entrepreneurs, farmers, LGU at maging ang ating mga pamilya at kabataan na maging bahagi ng pinakamalaking pagdiriwang ng science, technology, and innovation sa ating rehiyon. Dalhin po ninyo ang inyong curiosity, mga idea, at kahandaang matuto. Sigurado po kapag mayroon kayong bagong kaalaman, bagong koneksyon, at bagong inspirasyon na maiuwi mula sa ating iba't ibang exhibits, forums, trainings, at technology showcases. At bilang host province, ipinagmamalaki naming ipakita na ang Camarines Norte ay hindi lamang tahanan ng Queen Pineapple. Ito rin ay tahanan ng mga taong naniniwala na ang agham, teknolohiya at inobasyon ang susi sa mas maunlad, mas matatag at mas inklusibong kinabukasan. Kaya muli, magkita-kita po tayo dito sa Camarines Norte, sama-sama nating isabuhay ang agham na ramdam sa buong rehiyon. Once again, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Sa ngalan po ng aming Regional Director, Romel R. Serrano, kami po sa DOST Bicol ay nagpapaalala na ang kaunlaran ay mas mabilis kung sama-sama, lalo na po kung may kaakibat itong siyensya. Maraming salamat po, Sir Mario. Diyos mabalos po. Thank you very much, Engineer Vela. And siyempre, tandaan po natin, mark na po sa kalendaryo natin, August 19 to 21, RSTW 2026 plus Spin Aviation. Yan. Shout out din sa ating mga kapartners dyan sa DOST Regional Office number 5, sinang Sir McGuffey and the Tropac, no? Maraming salamat. Sa pangalan po ng ating technical people dito sa DCGB, si Ronald Baldo, at saka ang ating IT, Sir Jerome Nico Martinez. Ako po ang inyong lingkod, Mardila Daingiba. Thank you for giving us company. Hanggang sa susunod pong episode ng ating diskusyon, Season 3, 2026. Maraming pong salamat. God bless po. Nandito na, papalapit na,
Sakay na sa biyaheng 2026 Bicol Regional Science, Technology and Innovation Week. Mag-uugat ngayong August 19 to 21 sa Daet, Camarines Norte. Samahan niyo kami as we drive food security, sustainable energy, and national resilience at the frontline of Bicol's grandest event for science and technology. Kasabay ng kauna-unahang Piñavation, isang pagpupugay sa natatanging produkto ng probinsya, ang Queen Pineapple. Makiisa sa exhibits, matuto sa trainings, makibahagi sa forums at magpakitang gilas sa contest. 2 celebrations, 1 purpose, endless possibilities. Tara na, tikman natin ang tamis na bunga ng siyensya at teknolohiya. Para sa iyo, ang event na to, mapapaulala tayo sa 2026 Bicol RSTW. Ding dong, ding dong. Dong ding dong, ding dong, ding dong. Pag ako pinili mo, matutupad pangarap mo, Sinta. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pang-siyensya, pang-teknolohiya at para sa masa. Muling i-ere. Diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Diskusyon Season 2. Kompleto sigurado. Ang galing ng Pinoy, rinig sa